Man, this is foreign. Uy, asa ayaw to? Wala. Nagturko. Kanto, Nagturko-turko rin ka, turko. kuha nga. Bubok kayo. Di, inanong turko. Inanong turko. Inanong turko. Wala. Man, this is foreign. Ito na yung istorya? Foreign no, foreign. Sana po rin. Sa foreign. Foreign. Po rin. Patay naman si po rin. Ha? Patay naman sa foreign. What did you say? Jose ko no, Jose. Jose. Hindi tayo siya Jose. Di ba, si Jose po rin, iksuon na. Oh, it's all bitaw. Pero si Foreign, unang namatay kay ni Jose. Yung una bito namatay. Oh, unang namatay sir. Si Foreign kay ni Jose sir. Are you foolish? Pulis ko no. Muon ta pulis nga. Gatagay ito. Muon ta pulis. Tambay rin mo to? Sir, tambay rin sir. Ay, di ni pulis. Man, tomorrow I will back. Sakto ka sir. Ang Namatay ni Foreign. Tomorrow, uwa. Why are you laughing? La. Kailan man siya ni Laping nga. Si Laping ma'am na inahan ni Jose ni Purin. Mabitaw no? Magkaila siya. Nga, Sir, sir. Dugay naman namatay sir. Oh, dugay na bitaw. Atong 2000. Irog-irog? Oh, Wala kibaw. Oh, wala kibaw na. Okay, thank you. Na, nilakaw ng turko. Mao gyud turko. Ilang tikyo? Mabitaw nga kana si Tikyo. Mao may amahala ni Purin og Nusi. Na si Tikyo nga katong yang namatyan nga giatake sa kugmo. Oh, murmo na ako ng bitaw. Itakikog mo. Mao gyud no? Mao gyud to. Gidin to kuwana. Ilang siya. Nakapuyo to siya sa Pilipinas. Basim. Basim, Silingan kailaman. sila. Silingan nila ba? Oh, mao. Si Tikyo o si Laping. Ilang niya po siya Ilagay po siya. Nga dugay rin namatay. Niya, ato na ni humanong kay gutom na kayo. Gutom kayo. Wala man na. Tumaman. Iwasan sa mag-ina mo eh. Gutom na kayo. Tuma. Nagisulti na mo, gutom na kayo. Ikuan ko nang mo shout out ko sa Kunsihal Lulit Kumamalin Pinatil. Tagiya sa Dragon po. Tagiya diri sa Tinugdan San Fernando Sico. Shout out. Ya katong wala pa ka shout out day. Palihog lang to sa among channel. So time kapatid. Salamat kayo guys. Subscribe Subscribe. Showtime kapatid. YouTube. Subscribe, Showtime kapatid. Salamat kayo sa tagiya sa Dragon Fruit. Lord po siya, Lulit, Kumamalin, Pinotel. Pinatil. Salamat sa nagbantay sa gate sa Dragon Fruit. Gipasunod din nga, way punta. Okay kaya. Shout out ni ito si Paul. Ano, correct? Ano ba pre? Os na nung pre ako ni open na pagbuhay pre. Shout out ni Jancy Bacalso. Shout out ni Jumar Silma. Shout out ni Eric Villina. Shout out ni Lopez Binirando. Shout out ni Jundrel Barosinas. Shout out ni Among Koban. Shout out ni Ezekiel Gia. Wata na kapil kay Mas Trabaho. Nasa guys. Sinsal mo guys, kawa na mo mga tipping guys kay Shout out ni Virgilio Berioso, aka Junjun. Shout out ni Ariel Gonzalgo. Shout out ni Balbuena Junjun. Kamu si basa niyo? Nasa tong sitcom niya? Imong account, ako na siya ni Kalibasa. Mana ako nang i-remove ako account. Wah, Diara. Okay. Shout out ko sa tanang Villagorda family sa Luzon o Visayas, Mindanao. Alagyuan. Oh. Labi na yun sa diapay yung shout out sa Kabangrayan, Masbate. O
sa Katayngan, Masbate, sa Cebu City. Diapa. Shout out sa tanang Alpaka Paro. Long live, Alpaka Paro. Long live, Alpaka Paro. Okay. Ay mo kalimo sa pag-subscribe kay sunod namo nga video na mo on. Ay kalimot pag-subscribe, i-click ang notification bell para updated kayo sa sunod na mong video. Na daghan pang video mi nga mabuhat mga katawanan ng mga binuang. Magkatawa lagi mo. Ay mo kalimot, showtime kapatid. Subscribe and click the notification bell. Okay kayo, labi yung kay katawanan kay mig nga naong. Samot na gyud. Samot na gini turko. Turko, ga inano, tara. Dira yan, wahiman. Why king? Oh, kati kay. Ito sari. Ito sari magod. Pre, nakailang. Kuan video. Oh, Terus katingok siguro mo. Bawa kila yung mga ticket. ako din yung katawa niya. Bawa kila yung pakit. Bawa kila yung... Bawa kila yung ticket. Sa to kay. Bawa kila yung mga video. Mabitok ilang nga kana si TikTok mo to ibahan nila ni. Puro ni music. Oh, paano nila? Video lagi po yun.